Ano yung naging ruta nyo sa yate nung pag-alis nyo sa Manila? Nagturtambay ng una kami doon sa Tabaco, sa pier. Tuloy mo lang. Pagkatapos doon na kami naghurat biyahin papuntang Birak. So, mula yate sa malaking barko, saan banda kayo lumipat sa barko? Doon lang tabi kami naglipat sa ordinary. Yung aircon pa medyo mahal yung price. Pati nahangusan ako ni mga karaon ng cup noodles. Ilang oras? Ang aram ko, 4 na oras ang biyahe papuntang Birak hari ng Tabaco. Pag adong ka na sa kalagitnaan ng dagat, may na doon yung signal. May na maka-tiktok. Minsan man pagkakasignal ga tiktok ako, yakuha ning amok ko yung akong cellphone. Anong nationality? Half-half po yung akong umok, half bulldog, half shih tzu, kaya ang bura po sa kaya, bullshit. Bakit niya kinuha yung mga cellphone nyo? Yun pa tabi yung among usapan, Ano yung usapan? na bawal mag-tiktok sa public. Anong oras ba kayo umalis sa Manila na gabi? May ko magdumduman yung exact time, basta pagkapanghapon namo yun, ang sida namo ninyo native na manok. Hindi. Anong oras kayo sumampas sa yate? Pakakaon namo, nag-toothbrush pa ako, naglabar, so, mga bago mag-alas 10 tabi. Pagkasakay nyo sa barko, anong ginawa nyong sunod? Gahanap po ta na ako ng signal ta, gusto ko ta na mag-tiktok tabi. Isma sa tabi yan.